Ayan, close oh. Red! Ay, ilang taon na siya? Nasa 6 years old or 7 years old. Dito na siya pinanganak. Yes po, dito. Wow. Red! Pero di ba lumalapit sa kanya ng mga kaulan? Hindi. Bali lumalapit siya, kaya lang hindi po nila nauuli sa Red! Ayan. Red! Jump! Oh, ganun pala. Ayun siya. Bakit kaya pala nag-jump? Yes, sir. Tapos bababa siya ulit. Thank you, Antoinette! Good girl! Thank you. Red! Down! Wow. Smile! Cute. Sir, binibenta rin yung tiger niya. Depende rin sir, kay sir, anong bird? Bilang ang isa. Yung crowd. Ayun, sir, tabi tayo. Roar. Ang next. Crocodile sir, bali naka-jet print po kayo sir, bali kasama po kayo ng driver. Pero sir, i-check ko rin po pictures ko po kung bakit. Optional naman po. Ayan na yung mga bata oh. Pila-pila na sila. Sir, sir,